Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, araw ho ng Martes ngayon. At maulan ho ay buong gabi hong naulan. Dito pong gabi ng Lunes hanggang kaninang madaling araw, no? Dito pong umaga ng Martes. Kumusta ho kayo mga kabalen? Mag-iingat ho tayo sa kalsada, madulas ho yung mga daan. Ngayon kanina ho, merong aksidente yung nadaanan namin ni Kuyang Paulo G. Santos dyan sa may kahabaan ng North Luzon Expressway. Partikular na ho sa may bahagi ng Angeles City, yung northbound lane, isang closed van po, isang truck, yung sumadsad dyan sa may Center Island na naging dahilan po ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Mamaya sisikapin ho nating makibalita sa NLEX kung okay na yung traffic situation doon dahil kanina hong bandang alas 8:30 ay may build up po yung mga papunta naman ng norte o yung patungo ng SC Tex. Ayan, mag-ingat ho tayo mga kabalen, mga karehiyon, lalong-lalo na ho yung mga bumabiyahe, madulas po ang kalsada, magbaon ng mahabang pasensya at huwag kalimutang pairali ng disiplina upang maiwasan po ang mga aberya. Narito na po mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayong Martes ng umaga. Ito mga kabalen, San Fernando Water District umapila sa prime water na madaliin po ang konstruksyon ng septage treatment facility. Tarlac Provincial Prosecutor's Office nag-inhibit na sa kaso ng Pogo Company na sangkot umano sa investment scam. Ito mga kabalen, 10 LPG-related fire incident na itala po noong 2022. Kaya naman ho ang publiko pinag-iingat doon sa mga kolorum na tangke. Talagang mga karehiyon sa Central Luzon, magkakaiba ang pagtingin sa isinusulong na charter change. Number 2. Ayan. Rant number 2. Kasi talagang iwan na iwan. At itong COMELEC, patuloy ang ginagawang paghahanda ng mga balota para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Karehiyon, samut-saring reaksyon at opinyon kaugnay ho ng planong pagrebisa sa saligang batas ang inihayag po ng ating mga kababayan sa idinaos na public consultation on constitutional reform dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ang ilan ho sa mga dumalo sinasabing hindi naman ang konstitusyon ang problema o kailangang baguhin kung bakit limitado daw yung pumapasok na foreign investors sa ating bansa. Ang nakikita raw ng nilang dahilan ng mababang bilang ng mga mamumuhunan ay ang patuloy na korupsyon sa gobyerno. May ulat po si Paulo G. Santos. Samot-saring opinyon at maging mga katanungan ang natalakay sa ginawang public consultation on constitutional reform sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Biyernes, 17 ng Pebrero. Kabilang sa mga dumalo at nagbahagi ng saloobin hinggil sa itinutulak na charter change o CHA upang amyendahan ang economic provision ng saligang batas ay ang mga miyembro ng Akadim sa Central Luzon. Isa na rito si Maria Lavides, isang propesor ng University of the Philippines Clark na nababahala umano dahil sa posibleng mauwi sa pera-pera ang nomination of delegates na bumubuo naman ng Constitutional Convention. Yun po kasing CONCON, ang reservation ko po kasi sa CONCON, alam naman po natin na kapag election, magastos po ang mga kampanya. So, baka po kasi ang tatakbo ay sila rin. So, paano, hindi pa po sigurado kung yung CONCON ay solusyon para maging inclusive at credible yung proseso. Hindi ang saligang batas kundi ang mga tagapagpatupad nito. Ito raw ang nakikitang problema naman ni Alfred Rigor
propesor ng Public Administration sa Tarlac State University. Dahil umano sa korupsyon ay patuloy na lumalayo ang mga investor sa ating bansa. For the year 2022, we are ranked 116 out of 180 countries. And ang score po nung 100, very clean, yun po ang highest, at 0, very corrupt. Ang score po natin ay 33. So, meaning to say, meron pong kaba ang foreign investors because hindi po regulation ang problema. Kung hindi yung tiwala po nila sa ating political leadership. Hirit naman ni Mayor Di Mandato ng Bacolor, Pampanga kung talagang tiwala ang mga nagsusulong ng tiyatsa na makakabuti para sa bansa ang pag-amyenda ng konstitusyon, dapat daw ay maging buo ang kanilang loob at huwag mag-atras abante oras na ma-question ng publiko. Pagka kinalampag na ng mga media, ihinto. Kasi, I do not know why, ang sabi ko lang po sa sarili ko, kung talagang kailangan ng reform ng konstitusyon at napag-alaman at nag-consulta naman at napag-aralan ng mga tao na in charge sa reform ito, dapat lang ay itutuloy. Ano man mangyari. Ito po ay para sa bayan. Kaya po nagkakaroon tayo ng consultation, alam ko, dahil malaman ninyo, kayo po ang in charge niya, na ito ba ang damdamin ng tao? Pag narinig po ito na ang damdamin ng tao, dapat gawin po yan. Hindi yung magkukonsulta tapos pagkakita ng paghihinto naman. Kung if you will still remember, lahat po naging presidente, even the late President Ramos, sunod-sunod po ng presidente yan, talagang pinag-uusapan palagi yung reforma sa Constitution. Most especially sa economic reform. Bagamat patuloy muna raw na makikinig sa iba't ibang paliwanag, tila nakikita naman na raw ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang halaga umano ng pagrebisa sa saligang batas upang mas maraming mga mamumuhunan ang pumasok sa bansa. Wala pa ho. Tama lang po na nakinig ako at narinig ko yung mga iba-ibang punto ng mga research natin. On the economic side, I think makasimangayon talaga ako sa economic side. I think we need more investor na kailangan para mag-create ng maraming trabaho sa atin at makatulong para umundan pa rin po yung Paliwanag ni dating Pangulo at ngayon Senior Deputy Speaker at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, nakasalalay sa ginagawang public consultation ang magiging susunod na hakbang ng Kamara kaugnay ng itinutulak na charter change. Sasabi ko, itong ginagawa natin ay konsultasyon. So hindi kami ang resource speaker yung mga tao dito sa probinsya natin. So sila ang resource speaker kasi gusto marinig ng mga congressmen anong damdamin ng mga mamamayan. I think yun ang kaibahan sa konsultasyon at sa public hearing. Ma'am, ano pong magiging kapalaran ho nito? Ito ho ba yung malapit sa katotohanan na maitutulak ho natin, maipupush ho natin? Kasi sa mga... Depende nga sa konsultasyon. Samantala, matatanda ang nauna ng sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong ikalawang linggo ng Pebrero na hindi prioridad ng kanyang administrasyon ang pagrepaso sa saligang batas. Giit ng Pangulo, posible namang makapaghikayat ng mga foreign investors na hindi binabago ang konstitusyon. Ayon kay Pampanga 3rd District Representative at Deputy Speaker Dong Gonzales, nirerespeto niya ang tindig ng Pangulo ukol sa usapin. Si Gonzales ang sponsor ng Resolution of Both House o RBH1 na nagtutulak na amyendahan ang Section 7 ng Article 6 sa Legislative Department, Section 4 ng Article 7 sa Executive Department at Section 8, Article 10 on Local Government of the 1987 Constitution of the Republic of the Philippines. So actually wala po kaming usapan ng Malacanang dito. So this is the will of the committee. Ang members of the committee, sila po ang sumasagot dito. So ginagawa po namin ang aming karapatan, ginagawa po namin ang aming trabaho para ito maraming nag-file ng mga resolutions
CONCON, CONAS. So yan po dididig natin. So that's our job. So I think wala pong, hindi po kami nakakapag-usap ng palasyo tungkol dito. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. At ito. Samantala sa ibang balita, mariin pong pinabulaanan ng Presidential Communications Office o PCO ang kumakalat po na memo kung saan nakasaad nakakaltasan daw ng 2 araw na sahod ang mga kawani ng gobyerno sa darating na Marso. Gagamitin daw ang naturang salary deduction bilang relief fund sa bansang Turkey at sa Syria na lubhang naapektuhan po ng 7.8 na lindol noong February 6. Nakasaad po sa Peking memo na babawasan daw ng 2 araw na sahod yung mga opisyal na nagtatrabaho sa ilalim po ng federal government at officers and officials ng civil and armed forces sa buwan ng Marso para sa earthquake relief fund. Makikita rin ho dito sa Peking memo ang pirma ho ni Executive Secretary Lucas Bersamin, subalit wala itong logo ng Malacanang at memorandum circular number. Kaugnay nito, binigyang linaw ho ni PCO Secretary Cheloy Garafil na walang katotohanan ang memorandum circular na kumakalat po sa social media, mga kabalen. Peke ho yan. Paglilinaw, peke ho, walang katotohanan. Kasalukuyan na raw, pinaiimbestigahan ng palasyo kung sino ang nagpakalat nitong peking memorandum. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang Malacanang sa mga otoridad hinggil po sa naturang issue. Samantala, nagpapaalala naman ho ang PCO sa publiko na maging mapanuri sa mga impormasyon na kumakalat online at maging alerto sa mga ganitong uri ng panloloko. Ito ho mga kabalen, sa ibang balita naman tayo, nag-inhibit na po ang Tarlac Prosecutor's Office sa paghawak ng kaso ng Hongsheng Gaming Technology Incorporated na sangkot di umano sa investment scam. Ito po ay matapos questionin ng PNP, Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, ang pagpapalaya umano ng piskalya sa mga dayuhang manggagawa ng naturang kumpanya. Bumuelta naman po si Tarlac Provincial Prosecutor Cristina Lenon sa PNP CIDG at sinabing ayusin daw dapat nila ang kanilang trabaho dahil nakadepende ang inquest proceedings sa bigat ng mga nakalap na ebidensya. May detalye po ng balitang yan si Paulo G. Santos. Impartiality and ignorance. Ito ang mga terminong ginamit sa paghain ng motion to inhibit ni na Police Lieutenant Colonel Dominic Poblete at Police Major Arvin Hosmillo sa Tarlac Provincial Prosecutor's Office. Sina Poblete at Hosmillo ang team leader ng PNP-CIDG na nagsilbi ng cyber warrant sa Philippine Offshore Gaming Operation o POGO Company na Hongsheng Gaming Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac nitong February 1, 2023. Giit ng 2 pulis, hindi naman sila makakakuha ng cyber warrant mula kay Judge Maria Roma Flor Ortiz kung hindi totoong matibay ang hawak nilang ebidensya kaugnay ng cybercrime na kinasasangkutan umano ng Hongsheng Gaming Technology Incorporated. Batay pa sa mosyon na inihain ng PNP-CIDG, hindi katanggap-tanggap na pinalaya ng piskalya ang higit 300 dayuhan na maituturing na flight risk o may posibilidad na tumakas. Depensa naman ni Tarlac Provincial Prosecutor OIC Cristina Lenon, kapos ang ebidensyang inilatag ng PNP kaya't naibaba ang RFI o Release for Further Investigation Order sa mga POGO worker. Sir, ganito yan. Mukhang ang CIDG ang hindi nakakaintindi sa kanilang trabaho. Okay. First and foremost, sir, inaresto yung mga some 200 respondents yata yun. Inquest proceedings. Ang inquest proceedings, sir, usually, dadalhin yan for us to determine the validity of the arrest. Okay? Kung matibay ang ebidensya,
right there and then, the prosecutor's office will file the charges. Diretso yan sa korte. And that should be done from the time na maaresto yung tao. They should be brought, yung window, time frame nila is 36 hours depending on the gravity of the offense. Being police officers should know that kapag walang sinarge na information, the next thing to do is to release the respondent. Okay? But it doesn't mean na no case was filed. It's just that the case was set for further investigation kasi kulang po ang ebidensyang iniprinisinta ng mga complainant. Hindi rin umano nakumbinsi ang piskal sa pagpresenta ng mga ebidensya na nakumpiska ng PNP-CIDG sa gusali ng Hongsheng. At the time they presented the case to us, all they had was a complaint, an affidavit, with no for all the sophistication that they claim about cyber warrant and all, wala naman silang pinisintang ebidensya as to forensic, as to computers. Ang dala nila dito is a mere affidavit. Okay? That is why sinet sila for further investigation. Yun po yun. There was nothing erroneous except that na miss yung last paragraph ng resolution directing them to release the respondent. Halos paso na rin umano sa reglementary period na 36 hours para sa pinakamabigat na sala upang isailalim sa kustodiya ng PNP ang mga dayuhang POGO worker. Nauna pa umano kasi ang press release ng CIDG kaysa sa paghain ng kaso sa piskalya laban sa mga ito. The whole province knows na naka-aresto na sila, na nag-file na ng charges. Pero yung office ng OPP Tarlac, wala pang natatanggap na complaint. So, tama po ba yun? Di ba dapat nauuna yung pag-file ng charges before they even release a statement? Yung mga complaint na final nila is illegal trafficking. Okay, based dun sa documents na pinisent nila, ano ba ang illegal trafficking? Engaging in activities for purposes of sexual exploitation or prostitution. Okay? Ngayon po, wala naman silang pinisintang mga pictures na may mga sexual exploitation doon, na mga nude pictures. Granted ang inhibition ng Tarlac Prosecutor's Office at ayon kay Fiscal Lennon, nasa Regional Prosecutor's Office na ang kaso laban sa Hongsheng Gaming Technology Incorporated. Samantala, tinangka naman ng CLTV News na kuhanan ng panig ang lokal na pamahalaan ng Bamban Tarlac hinggil sa estado ng business permit ng Hongsheng. Tumangging humarap sa kamera ang tagapagsalita ni Mayor Alice Guo na si Patty Santos at magbibigay umano sila ng press statement sa takdang panahon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho, balita naman ho, kaugnay ng pinakahuling update sa dagdag singil ho ng SFELAPCO at ito hong ginagawa naman ng city government. Muli hong nagtungo si Mayor Vilma Caluwag ng Ciudad San Fernando, Pampanga sa tanggapan ho ng Energy Regulatory Commission o ERC. Kaugnay nga ho itong issue sa pagtataas ng singil sa kuryente ng SFELAPCO. Personal pong iniabot ng alkalde ang ikalawang sulat ng city government kaugnay ng tuluyang pagpapatupad ng dagdag singil kung saan nag-reflect na ito sa electric bill ho ngayong Pebrero ng mga consumer ng naturang power company. Napag-alaman din sa pagbisita ho ni Mayor Caluwag sa ERC na wala pa raw ibinibigay na emergency power contract ang SFELAPCO sa komisyon. Nakakuha na rin daw sila ng kopya ng sagot ng SFELAPCO sa naging sulat ng ERC sa kanila. Samantala, pagkatapos po ng kanilang agenda sa ERC, dumiretso na rin ang grupo ho ni Mayora Caluwag sa tanggapan ni 3rd District Representative Dong Gonzales
sa Kongreso upang samahan po silang mailapit ang problema o ang usapin sa House Committee on Energy. Nakipagpulong na rin ho ang punong lungsod kay Senator Lito Lapid at kay Senator Raffy Tulfo upang mabusisi ho yung ipinatupad na dagdag singil. Para ho sa kompletong detalye ng balitang yan, tutukan ho natin yan maya-maya sa CLTV 36 News. Kabalen, manatili hong nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito ho mga kabalen, abiso sa mga tsuper at motorista. Nagkaroon ho ng konting price adjustment sa mga produktong petrolyo. Ngayon po Martes ng umaga, February 21. Nagpatupad po yung Pilipinas Shell, Sea Oil at Caltex ng 1 peso and 0.05 centavos na dagdag presyo sa kada litro ho yan ng diesel. 90 centavos naman po ang dagdag sa kada litro ng gasolina, habang bahagyang rollback naman ang ipinataw sa presyo ho ng kerosene na nasa 25 centavos per liter. Ganito rin ho yung presyong ipinatupad ng clean fuel maliban ho sa kerosene. Epektibo ho itong price adjustment ng Caltex kanina hong hating gabi. Alas 6 naman po kaninang umaga yung Shell at Sea Oil, habang mamayang hapon, alas 4:01, yung magpapatupad po ang clean fuel. Yung susunod na balita, makinig ho tayo, lalong-lalo na ho yung mga mahilig tumambay sa kusina, kagaya ko, mahilig magluto. Aabot ho sa mahigit 50 insidente ng sunog na may kinalaman ho sa dispalinghadong LPG tanks. Ang naitala po ng Bureau of Fire Protection mula po noong 2021 hanggang 2022. Kaya naman po babala ng mga kinaukulan sa publiko, mag-ingat ho dun sa mga kolorum na tangke ng LPG na pwede pong maghatid, hindi lamang ho ng disgrasya sa ating mga ari-arian, kundi maging sa buhay ng tao. Narito pong detalye ng balitang yan. 4 na taon na nagtitinda ng lutong ulam sa bayan ng Mexico, Pampanga ang 51 anyo sa si Pines Domingo. Bukod sa mga sandok at kawali, kasangga niya sa hanap buhay ang 50 kg na liquefied petroleum gas o LPG tank na nakakonekta sa 4 na kalan. Araw-araw daw niyang tinitiyak na ligtas ang kanyang ginagamit na LPG tank upang makaiwas sa anumang disgrasya. Ganito yon, bago kami nagumpisa dito, pinarenovate namin lahat itong pwesto namin. And then after that, bago kami magumpisa, isinettle namin lahat yung mga gagamitin namin para alam naming safe. Dahil pag sinasabing tanking LPG kasi, delikado yan. Kailangan may safety sila. Ngayon, nag-contact ako para maging safe yung namin. Kasi ilan yung namin at iba-iba sila ng OS para safe sila. Kwento pa ni Domingo, sa mapagkakatiwalaang supplier lang daw siya kumukuha ng LPG tank upang masigurong ligtas ito. Ay, siyempre, alam natin pag kolorum, hindi siya safe. Kailangan, pag kantin na ganito, isi-safe mo lahat, pati yung kinakain ng mga tao. Pati yung sa pagluluto, kailangan malinis. Sa datos ng Bureau of Fire Protection, umabot sa 42 LPG-related fire incidents na naitala sa buong bansa noong 2021 habang 10 naman itong 2022. Bagamat nagkaroon ng pagbaba sa bilang, patuloy na pinapaalalahan ng publiko na maging mapanuri sa bibilihing LPG tank dahil posibleng buhay ang maging kapalit ito sa isang iglap lang. Sa isinagawang LPG Regional Summit sa Laos Group Event Center nitong Biyernes, February 17, binigyan diin ng wastong implementasyon ng RA 11592 o ang LPG Industry Regulation Act. Nakasaad dito na kailangan magkaroon ng license to operate ang mga LPG retailers at dealers sa bansa. Yes, oo. Ang maganda rin sa bagong batas ngayon, nakasaad dito yung mga requirement na kailangan nilang i-apply, yung mga safety seminars from the Bureau of Fire,
It is a combined effort from different government agencies upang maipatupad ng maayos itong batas na to. Tama po kayo at lahat po ng kailangan na i-comply ng isang magnenegosyo ng LPG, especially on the safety area, yan po ang nandito po sa batas na yan. Alinsunod pa sa batas, dapat mayroong permanent marking, brand name at detalye sa color ng LPG tank. Dapat makita rito ang manufacture date at maging ang petsa kung kailan huling sinuri at sumailalim sa requalification ng tangke. Babala ng Department of Energy, posibleng kumpiskahin ng LPG tank at ipasara mga tindahan na hindi tumaliban sa safety standards. Meron po kami ngayong power to confiscate dito sa bagong batas. Dati po, wala. Dati po hindi kami nagkukonfiska. Inaano namin po at hindi rin kami naglo-close ng establishment. Ang ginagawa namin, nagre-recommend kami sa LGU concern to close the establishment. Posibleng pagbultahin ng 5,000 pesos hanggang 500,000 pesos at maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 6 na taon ng sino mang mapapatunayang lumabag sa LPG Industry Regulation Act. Para po maiwasan natin ang sunog, unang-una po sinasabi namin sa mga consumers, bilhin ninyo yung mga tangke na maaayos at sumusunod sa Philippine National Standards. At bibili rin kayo dun sa mga legitimate na at meron mga LTO, kung sa ngayon natin may mga LTO na sila ng mga LPG establishments. Kanina nga nabanggit dun sa open forum namin na yung mga cartridges o yung mga mali less than 1 kilogram na LPG cylinder ay maraming mga hindi dapat lagyan, refillan, mga one-time use. Katulad ng mga butane canisters na dapat hindi refillan. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba pong balita, umaapila na ang City of San Fernando Water District sa Prime Water na madaliin po yung konstruksyon ng septage treatment facility na nakatakda sanang mag-operate sa darating pong Marso. Nababahala na umano ang Water District dahil maraming septic tank sa siyudad San Fernando ang nag-overflow na. Sinigura man ho ng Prime Water na magiging fully operational ang nasabing pasilidad ngayong taon. May detalye ho ng balitang yan si Jenna Lumbang Parungaw. 5 taon na ang nakalilipas buhat ng maipasa ang City Ordinance No. 2018-001 o ang Septage Management System of the City of San Fernando. Nakasaad dito ang pagtatayo ng septage treatment facility sa pangunguna ng Prime Water kung saan may joint venture agreement ang City of San Fernando Water District. Sa initial umanong plano ay dapat operational na ang nasabing pasilidad noon pang nakaraang taon, ngunit gawa ng pandemya, hindi ito natuloy. Kaya naman inusog ng March 2023 ang target completion date ng proyekto. Sa pagbisita ng CLTV 36 News sa project site sa Barangay Lara nitong 16 ng Pebrero, tanging mga daan at administrative offices pa lamang ang naitayo at wala pa ang mismong treatment facility. Nababahala na umano ang San Fernando Water District sa nangyayaring delay sa proyekto dahil marami na umanong nag-overflow ng mga septic tank sa syudad. Hiling nila sa Prime Water na gumawa ng catch-up plan upang higit na mapabilis na matapos ang pasilidad. Sinulatan namin sila, kailangan gumawa sila ng catch-up plan. Kailangan magawa na yon. You know why? Yung ating mga septic tank na hindi nahihigop, overflow na yan. 5 years, 10 years, 20, 30 years, hindi naman hinihigop. So, pag puno na yan, yung katas nun, galing sa septic tank natin, pupunta sa ating drainage. Pupunta yan, sisip-sipin ng underground. Sasama yan sa underground water natin. Ayon kay Verge Paule, pinuno ng Waste and Sanitation Division ng Prime Water, posibleng sa Agosto pa matapos ang konstruksyon ng septage treatment facility. Right now, nasa ilan na tayo? Overall, nasa 40% na po. So, ang nandoon are your basic facilities that are, kumbaga, para sa overall area, yung office, yung gate, yung roadworks, yung gano'n. Yung mismong treatment facility,
is already yung next na gagawin. So again, this is due for this year. So yung part na particular sa process treatment ng dislodged waste, yun na lang yung tatapusin natin. Nagkaroon daw ng aberya sa konstruksyon, ngunit ngayong taon ay tiyak raw na magiging fully operational ang pasilidad at magsisimula na ang dislodging at pagsipsip sa mga septic tank. Well, the group is doing our best para ma-complete siya. Of course, there are concerns particular sa construction na hindi naman namin control. So we won't go into details on that. Pero sa any construction naman meron yan eh. But we are assuring you na we're going to complete the facility this year and have it operational. Samantala, ang pagtatayo ng septage treatment facility ay alinsunod sa Republic Act 9275 o ang Clean Water Act of 2004. Sa pasilidad na ito, ipoproseso ang duming nakukuha sa mga septic tank upang hindi ito basta itinatapon kung saan-saan, lalo na sa mga daanan ng tubig. Nakasaad naman sa septage management system ng San Fernando na dapat magkaroon ng dislodging ng septic tank minsan sa 1 o 3 taon upang maiwasan ang kontaminasyon ng groundwater. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa atin pong pagbabalik, makakasama natin si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon, upang mabigyan ho tayo ng update kaugnay ng nalalapit na barangay and SK Elections 2023. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to. Kabalen, karehiyon mula po sa 17 rehiyon dito sa buong bansa. 14 na rehiyon na raw ang nakapag-imprenta na ng official ballots na gagamitin ho para sa barangay and sangguniang elections o sangguniang kabataan elections sa darating ho na Oktubre. Ito ay matapos umanong matagumpay na maimprenta ng Commission on Elections o COMELEC at National Printing Office ang mga balota 8 buwan bago ang araw ho ng halalan. Ayon ho sa COMELEC, kabilang umano sa mga rehiyon na mayroon ng opisyal na balota para sa barangay at SK polls ay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Caraga, Socsargen, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Eastern Visayas, Central Visayas, Western Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, Cagayan Valley at ang Cordillera Administrative Region. Mayroon na rin umanong printed ballots para sa SK polls ang Ilocos Region at Central Luzon, ngunit nililimbag pa ang mga opisyal na balota para ho sa barangay elections na gagamitin sa mga nabanggit na rehiyon, kabilang na riyan yung National Capital Region o NCR. Batay ho sa pinakahuling datos ng COMELEC, o dito pong Sabado, February 18, nasa 49,599,193 na mga balota para sa barangay polls ang tapos na pong maimprenta. Katumbas ito ng 74% ng kabuang barangay ballots na kailangan pong i-print. Para naman ho sa SK polls, nasa 90% na umano o 422,300 ang bilang ng mga printed na balota na gagamitin ho sa darating na eleksyon. Samantala, nauna na pong sinabi ng COMELEC na hindi pa umano kasama sa nabanggit na datos yung mga nag-apply noong huling voter registration period na ginanap po mula December 12 hanggang o noong nakarang taon hanggang January 31, 2023. At kaugnay ho ng balitang yan, makakasama natin sa ating programa live si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director po ng COMELEC Central Luzon. Good morning, Attorney Duque, and welcome po sa ating programang CLTV 36 Balitaan. Magandang umaga, Justin, at ang mga masugid mong taga-subaybay sa Balitaan Central Luzon. Good morning sa ating lahat. Ayan, Attorney, maraming salamat. Alam ho namin kayo'y busy-busy, pero kami manghihingi lamang ho ng update. Nabanggit ho dito sa aking binasang ulat kanina lamang na
yung mga SK ballots natin okay na. Pero itong mga barangay for barangay elections ay ongoing pa yung printing. Ano na ho yung estado nito sa kasalukuyan, attorney? Ongoing talaga yung printing natin. Kung tingnan natin, meron pa tayong sa last Monday of October yung halalan natin na ilaan para sa barangay at SK election, na kung saan meron pa tayong naiiwan na 4 na buwan. Ayan, apo. Attorney, ulitin ko lang, etong 8 buwan pa pinag-usapan na natin naiwan, ngayon, yung preparasyon Justin. natin para sa barangay and Sangguniang Kabataan elections. Meron na ho ba tayong naitakdang petsa kung kailan gaganapin ho yung filing ng Certificate of Candidacy nitong mga would-be candidates natin para sa nalalapit hong halalan? Justin, wala pa tayong calendar of activities na na-schedule para dito sa barangay and SK election. Bagaman nagkakaroon na ng mga pagpupulong ang aming mga nasa itaas para gawin ang schedule of activities natin para sa barangay and SK election nitong October 30, 2023. Opo, attorney, kasi dito ho sa ulat na inilabas ho ng iba't ibang mga pahayagan na rin, ay isa ho dun sa mga pinag-aaralan daw, ayon kay Chairman Garcia, gawin sa July, para daw mas magkaroon ng sapat na panahon kung sakaling merong mga magfa-file ng disqualification. Sa atin ho dito sa rehiyon, ano ho yung nakikita ninyong posible na maging petsa? Of course, I know na ito ay sa buong bansa once na naglabas ng schedule, pero maganda ho ba na mas maaga, mas magawa na? Justin, ang pinakamaganda yung maaga para lahat ng mga legal na issue tungkol sa kwalifikasyon ng isang tumatakbong kandidato ay maihain sa COMELEC para magawan ng kaukulang resolusyon o decision bago man mahalal ang isang kandidato. So, mainam na solusyon at welcome na development yan doon sa pagbabago ng sambayan ng Pilipino sa mas maganda at mas mahusay ng kaparaanan ng halalan, Justin. Attorney, ngayon hong papalapit na nga itong halalan, nasaan na ho kayo pagdating doon sa preparation? Siguro, baka pwede nyo kaming bigyan ng certain percentage. Ilang porsyento na ba yung kahandaan ng COMELEC Region 3 para ho dito sa barangay and SK elections sa Oktubre? Alright, tungkol sa mga ballot boxes natin, okay na yan kasi na-account na natin ang mga kaukulan natin na ballot boxes para sa gaganapin na barangay at SK elections. Yun na lang pagde-deploy ang bagay na titingnan natin diyan at gagawin ayon sa periodic schedule natin. Susunod, yung tinatawag natin na ERB, yung mga nag-apply for voter registration itong nakaraan na halalan ay kailangan pang ma-approve ng Election Registration Board ang kanilang mga application. Kaya sa Marso matatapos, first to second week of March, tapos na lahat yan. I-adjust din natin yung tinatawag natin na Project of Precinct or POP na kung saan nandito natin titingnan yung deployment ng mga EBs natin para makita natin kung ilan ang mga kakailanganin natin na electoral board sa bawat polling centers natin at bawat barangay natin, Justin. Attorney, ito hong usapin naman ng seguridad. Meron na ho ba kayong mga natukoy na kailangan mas bantayan sa darating pong halalan na mga lugar ho dito sa ating rehiyong Central Luzon? Historically, ang Central Luzon ay napakayapa ang ating barangay elections. On 2018, wala tayong naitala na karahasan dito sa Central Luzon sa pagganap ng barangay at SK elections. Sa katunayan, pumapangalawa tayo sa pinakamabilis na nag-deliver ng resulta ng barangay at SK election doon sa National Monitoring Center natin, Justin.
Maraming salamat po, Attorney Ignacio. Pero bago ho kayo magpaalam, mensahe na lamang ho sa ating mga kababayan, Attorney Ignacio tuloy, na Attorney Duque, pasensya na, naalala ko tuloy, nasanay kasi ako, in-interview ko dati si Attorney Ignacio, anyway, Attorney Duque, magbigay ho na kayo ng mensahe sa ating mga kababayan kaugnay po nitong nalalapit na halalan sa buwan ho ng Oktubre. Ay, sa ating mga kababayan, sa mga botante at sa mga nagbabalak na tatakbo para dito sa barangay and SK elections, stay tuned sa mga kaganapan ng COMELEC dahil maraming pagbabago na isinasagawa ng pamumunuhan natin sa pamamagitan ng leadership ni Chairman George Erwin Garcia. Isa na dyan na magiging inaasahan natin na pagbabago doon sa premature campaigning, ito sa early filing ng Certificate of Candidacy. Hindi rin natin alam kung baka gagawin na rin electronic ang filing ng Certificate of Candidacy, Justin. So maraming pagbabago, tunghayan natin habang habang lumalapit tayo sa araw ng halalan, Justin. Ayan, maraming salamat, sir. At kami naman ho dito sa CLTV 36 ay asahan po ninyo na makikibalita rin sa inyo every now and then para mai-anunsyo natin yung mga nalalapit na schedule. Muli, maraming salamat po, Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. Samantala, sa iba pong balita, tuluyan na hong naglaho itong 6 na sityo sa barangay Taliptip, Bulacan matapos pong sakupin ng tubig. Hindi na raw lumitaw ang lupang kinatitirikan ng mga bahay, kaya naman ang mga residente iniwan na ang kanilang tahanan, maging ang kanila pong kabuhayan. Silipin po natin ang kanilang sitwasyon sa special report ni Jen Alumbang Parungaw. Naging usap-usapan sa mga nakalipas na taon ang unti-unting paglubog ng ilang sityo sa barangay Taliptip, bayan ng Bulacan. Kabilang dito ang sityo Pariahan, ang pinakamalaki at pinakadulong bahagi ng barangay. Sa pagtungo ng CLTV 36 sa nasabing lugar nitong February 2023, tanging katubigan na lamang ang aming natanaw at wala ni kahit isang istruktura ang natira. Kwento ni Jaime Abrillo, sa 20 taon niyang pagparuot parito sa mga sityo bilang bangkero, nakita niya kung paanong unti-unting tumaas ang tubig hanggang sa tuluyan na nitong lamunin ang lupa. Pagka malaki po tubig, talaga nalulubog po ito. Pagka hindi naman gano'ng nalulubog po. Pagka yung normal lang po eh. Pagka malaki lang po tubig, saka may bagyo po, nalulubog na. Mga ilang taon na po nung sumula talagang parang lumulubog na, nawawala na siya. Ito lang po. Ilang taon na po kaya? Mga 10 siguro. Nakita niyo unti-unting lumulubog yung... Kasi yung parang bumababaw na. Ang tapon. Bagamat ilang taon na ring lulubog, lilitaw ang sityo Pariahan dahil sa high tide, mas naging mabilis ang pagtaas ng tubig dito nang magsimula umano ang pagtatayo ng Bulacan International Airport 2 taon na ang nakalilipas. Hindi na humupa ang tubig at tuluyan ng lumubog ang ilang bahagi ng sityo Kapol, Bunutan, Kamansi, Kinse at Dapdap na pawang nasa baybayin. Saksi daw sa pangyayaring ito si Leopoldo Reyes, isa siya sa mga residente sa sitio Dapdap na napilitang lumikas. Matagal na. Ano po kami sa may Dapdap? Dapdap po, sitio ng Dapdap. Matagal na po. Sa tatay ko pa. Tapos kami. Hanggang namatay yung tatay ko. Yung po bang lugar niyo na yun, dati nang lubog sa tubig? Opo. Hindi naman siya pagka nag-high tide, hindi naman siya lumulubog ng lubog. May mga pilapil din, may mga lote-lote din. Nabili ng airport, yun. Hanggang bayaran ng iba, yung iba umalis na lang kahit na wala ng bayad. Kasabay ng paglubog ng lupa, hindi lamang daw ang kanilang tirahan ang naglaho, kundi naitaboy na rin sila sa kanilang kabuhayan. Ang hanap buhay namin doon, napakaganda. Kaso, nung nabayaran ng airport, wala. Malaking hanap buhay ang nawala sa amin doon. Ano po bang hanap buhay niyo? Nanlalambat, nangangapa, nanunukot ng alimango, hipon, kung ano-ano ang nawala sa amin. Kumikita kami sa loob ng isang araw, pinakamababa, 4,000, 3,000. Ngayon po, anong po kinabubuhay niyo? Ganyan na lang po. Kumikita kami, minsan 500, 300. Malaki nga nawala, ma'am.
Hindi lamang sa Barangay Taliptip nararanasan ang unti-unting paglubog ng lupa. Maging sa Barangay Lawa sa bayan ng Ubando ay ramdam na raw ng ilang residente gaya ni Teresa Bernardo ang pagbaba ng kanilang lugar. Lupa yan, bukid. Ngayon, kaya lang naging ilog yan. Saka lalaki ng tubig ka, bababa ka, lalaki ng tubig, naging ilog na yan. Kasi nagtatakbuhan ng mga bata dyan, naglalaro, nagbabasketball, volleyball, kung anong gustong laro. Nakakatawid kami pagka nandito ka, pwede ka lumakad dyan kasi bukid dyan. Eh sa sobrang laki ng tubig, yung hindi na siya nakakalabas, wala na siyang ganyan na, naging tubig na siya, naging parang ilog na. Sa pag-aaral ng Filipino geologist na si Professor Kelvin Rodolfo, noon pang 2003 ay nasa 9 centimeters na ang land subsidence o paglubog ng lupa sa mga lugar sa paligid ng Manila Bay. Kaya bago pa man magsimula ang konstruksyon ng Bulacan International Airport, nagbabala na ang Advocates of Science and Technology for People and People's Network for the Integrity of Coastal Habitats and Ecosystem na posibleng ang bumilis ang paglubog ng lupa sa bayan ng Ubando at Bulacan dahil sa ginagawang reclamation o pagtatambak sa Manila Bay. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Kabalen, kayo ba'y nagpaplanong magpakasal o di kaya naman ay merong malaking event? Alam nyo ho, dinaos nito hong weekend sa isang mall sa Angeles City. Ito pong Kasalan at Cotillion 2023. Dito ho, ipinakita yung iba't ibang mga supplier na pwede ho ninyong makatuwang sa pagpaplano at maging sa pagdaraos po ng inyong pinakaantay na araw. Pero dun ho sa mga hindi nakadalo, wag ho kayong mag-alala dahil pwede naman ho kayong bumisita doon sa kanilang website o di kaya naman makipag-ugnayan din sa kanilang tanggapan. Paano nga ba yan? Alamin ho natin sa ulat na ito. Pitong taon nang magkasintahan sila Claire Medina ng siyudad ng San Fernando at si Jomar Paez ng Lubao, Pampanga. At noong 2022, naisipan ni Jomar na hingin ang kamay ni Claire upang magsimula ng kanilang road to forever. At sa dami ng kailangan ayusin sa pagpapakasal, challenging daw ang pag-achieve ng kanilang dream wedding. Kaya naman ang mabalitaan ni na Jomar at Claire ang Kasalan at Cotillion 2023 event sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga, hindi sila nagdalawang isip na pumunta. Ayun, currently kasi we are sourcing suppliers pa, so undecided pa kami kung sino yung kukuhanin namin. Coordinators, planners, and etc. Yung mga kailangan namin for our wedding. So we decided to attend in this event. Malaking tulong daw ang nasabing Bridal and Debut Expo sa paghahanap ng supplier na swak sa kanilang budget. We're checking talaga in details kung sino yung mga supplier na pwede namin kunin, kung anong magandang mga suppliers and yung mga place or venue na magandang i-check. And most especially yung maganda, yung mas mura and quality. Pasok sa budget. Ilan lamang sina Claire at Jomar sa mga karehiyon natin na ikakasal at future debutants na dumagsa sa 13th edition ng Kasalan Cotillion nitong February 18 to 19. Nasa 80 suppliers mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nakaisa sa nasabing aktibidad. Bukod sa mga nagagandahang setup ng mga Pampanga event suppliers, meron din tayong mga inimbitang suppliers mula sa Tarlac, Bataan, Bulacan, even from Manila, Davao, and Boracay. Ipinakita rin sa Kasalan at Cotillion 2023 ang mga natatanging mga destinasyon na maaaring puntahan ng mga newlywed couple o di kaya naman mga gusto mag-staycation nang hindi gumagastos sa malaki. Ang goal ng Kasalan ay talagang i-promote ang iba-ibang rehiyon kasi naniniwala po kami na hindi nyo na kailangan mga ibang bayan para gawin ang inyong pinapangarap na okasyon. Sa kanya-kanyang bayan, dinidiscover po namin ang mga natatangi at mga magagandang destinasyon at mga magagaling na supplier para po matulungan ang bawat Pilipino na ikakasal sa kanya-kanyang lugar. Malaki naman ang pasasalamat ng iba't ibang event supplier dahil malaking tulong daw ang ginawang Bridal and Debut Expo sa kanilang pagbangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Aside po sa nasa-showcase po namin yung services namin in Nuwan Farm and Resort, overall po, yung Kapampangan craftsmanship po in terms sa event industry po, nasa-showcase po din namin sa mga couple po namin.
Para sa mga na-miss ang kasalan at Cotillion 2023 ay huwag kayong mag-alala dahil makikita sa kanilang Facebook page ang lahat ng mga packages at promotions ng mga dumalong event suppliers at organizers. Para po sa mga hindi nakapunta nitong weekend at nakita po ang galing ng ating mga suppliers, huwag po kayong mag-alala kasi lahat naman po ng impormasyon at mga photos ng ating mga suppliers ay i-upload po natin sa facebook.com/kasal.com, and we are always back in Central Luzon here at Ayala Market Mall every February. So sana po taon-taon subaybayan ninyo po kami at tangkilikin po natin ang ating industriyang Pilipino. Ako si J.M. De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Magpapaalam na sa telebisyon pero tuloy-tuloy ho tayo sa Facebook Sa puntong ito, alamin ho natin ang taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 340 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng Kasiguran, Aurora. Or ito po ay matatagpuan sa layong 345 kilometers sa silangan po ng Tuguegarao City, Cagayan. Samantala po, northeast monsoon pa rin po nakakaapekto dito sa may northern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng mainland Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng LPA. Sa nabanggit pong mga lugar ay posible po ang mga flash floods at landslide. Samantala po ang Batanes at Babuyan Island, maulap din po ang papawirin na may mga pag-ulan, dulot naman po ito ng northeast monsoon o amihan, at posible din po ang flash floods at landslide dahil po sa mga moderate ng mga pag-ulan at kuminsan po ay medyo malalakas din. Ang Ilocos Region po at ang Cordillera ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron din po inaasahang mga mahihinang pag-ulan, dulot po ito ng amihan. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng LPA at ng localized thunderstorm. So, posible din po dyan ng mga flash floods at landslide. Kaya pinag-iingat pa rin po natin mga kababayan, especially po doon sa mga lugar na maapektuhan ng low pressure at ng northeast monsoon. Gayon din po yung maapektuhan ng localized thunderstorm. Salamat po. Maraming salamat, Kuyang Manny Esguera, para sa iyong ulat panahon. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para po sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media pages. Yung pong ating Facebook, Instagram, TikTok at maging YouTube at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong at CLTV 36 News sa Facebook at yung ating namang Twitter at CLTV 36 and at CLTV News. Pwede rin ho kayong bumisita dun sa ating website, CLTV36.tv. At syempre, mapapanood po nationwide ang mga programa ng CLTV 36 via Signal Channel 115 at dito naman po sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to.